Ayan guys, yung aming mechanic, kung sino man gusto mo pa home service, pwede po siya, Sabado Linggo lang. Ayan, naglilinis tayo ng kana. Siya rin po ang nag-overall ng aming mga sasakyan dito. Sa mga gusto po magpa home service, welcome po kayo, Sabado Linggo lang po. Kung ayaw mo. Content cleaning of brake. Change mo ito, diba? Change oil. Cleaning and change oil. Time check 10:35. 10:35 na. Ha? Alis na nga po, guys. Sino alis? Para maganda yung handbrake natin adjust. Sinagad mo? Bigyan mo naman kaunting alaw. So pag isagad masyado. Ano yun lang, isang pampadulas. Ito yung ginagamit sa sa kasa kasi di ba ayaw ng alikabok. Ayun o, wag o. Bilangin mo ilan. Kulang pa nga ito eh. Kaya mo. Nayo eh. Oh. Tama, sumobra. Okay na yan. Hindi pa? Ha? Hindi pa. Luwag eh. Ano lang, kumagat kasi sabi nga. Singaw pa. Singaw, may langis eh.
Dapat pala Ano to lakay? Lilinisin pa natin yung radiator. ha? O dadagdagan ko na lang tubig. Saka na natin i-drain. Nagdagan mo na lang siguro tubig. May lakad kayo, di ba? Hindi, sabay na natin sa ano, sa pan yan. Oo. Ngayon, obserbahan muna natin, di ba, no? Pasukan ng... Narinda mo na. Bawal ang merienda sa gobyerno. Bawal ang merienda sa gobyerno.